Hey guys, meron naman akong lulutuin na i-share sa inyo na napakasarap at napaka-healthy. Healthy tayo ngayon 2020 kaya pipiliin na natin yung mga healthy foods. Ito ay yung bangos na tinuwa. Kung sa Bisaya pa, bangos na tinolas. Kung sa Bisaya pa is tinuwa nga bangos na may kasamang lato. Tinuwang bangos with lato. Ayan, yan ang title. Ang mga ingredients ko ay syempre yung ito, milk fish. Tapos meron ako ditong mga spices, ginger, red onions, kamatis, tomato, eggplant, talbos ng kamote, and of course the sea grapes. Ayan, yan ganyan. May okra din. Tapos, ang ipangpalasa ko, may seasoning will be very simple. Just salt and pepper. Ganun lang. Pero lagyan ko rin siya ng isang sili to be more spicy. Yan, yung serrano sili that is very spicy. So, this will become spicy, tinuwang, bangos with lato. Ayan. Hangin-hangin. Oh my God. Huwag naman sana bumagyo. Huwag naman sana. Anyway guys, nandito ako, nagluluto na. Pagpatuloy na natin yung gagawin nating pagluluto ng tinuwang bangos with sea grapes. Na, hinggara naman yung aking surroundings. Lalo namang umiingay pagka naka-on na itong camera. Paano ako makabuo kaya ng video ko na malinis? Sorry guys ha. Ang hirap na mag-video. Grabe, talaga. Okay? I will start the cooking. Switch on na natin ito. Wala pa palang gas. Wait. Ayan. Mugara man yun. Naka-on ang camera. Okay? Maingay na maingay ang paligid ko. Oh my God. Magwawala na yata ako. Ayan. Mugara man. Okay? And then, tubig, abundant water to cook that fish. Kayo nang magtansya kung ilang fish ang niluto nyo at saka kung ilang tao ang kakain. So, ayan, abundant para maghigop tayo ng masarap na sabaw because our purpose is a delicious fish sauce. Fish soup. Sauce. Okay, anyway, nabubulol na ako guys. Wala ako sa concentration dahil sa kaingayan ng mundo ko. Sobrang maingay. So, ngayon, dahil nandito na nakahanda na yung mga spices, ihulog ko na. Pero ang una sa lahat, yung pampalasa natin yung asin. Okay, para nandyan na. Antimano, 1 tablespoon of salt. Tapos, lagay na natin ng ginger para yan ang humagod-hagod sa ating throat mamaya pag higop. Yan ay pampaganda ng boses, pampagandang babae, pampagandang lalaki. Very healthy, antioxidant, anti-cancer, at nako, nandyan na lahat. Tapos ito naman yung red onions, lagay na rin natin. Ayan, very healthy, antioxidant din yan. At ito yung full of vitamin C and lycopene, good for the heart, yung tomato. Ayan, at ngayon, tatakpan ko dahil nilagay ko na yung spices. Pakuluan lang natin. Yan. Hintayin natin kumulo. Tapos, tsaka natin ilagay yung pinaka main na niluluto natin. Yung fish. Okay. Hintayin lang natin kumulo. At tingnan natin. Wow! Kumulo na. So, this is the time na maglagay na tayo ng, ilagay na natin yung pinaka-importanteng lulutuin natin, yung fish. Ayan na. Ilang hiwa lang ba to? 1, 2, 3, 4. 5 ito? Nasaan yung isa? Papa! Kinuha ni Rudy yung isda! Ay! Kinain nila! Kinain nila yung hiwa. Yung isang hiwa, yung buntot. Tumalikod lang ako, kinain nila. Tingnan nyo, ipapakita ko. Asar. Dinala nila dito sa bodega, nasaan na yun? Wait,
Bakit mo kinain yan, yung buntot? Inagawan mo pa ako? Wala na. Ayoy, chubby naman. Pinakain na kita kanina umaga eh. Ano ba yan? Kinain naman yung isdang niluluto ko. Anyway, meron pang 4. Okay na. Ayan, kumukulo-kulo na. So, ilagay na natin. Pagpatuloy natin ang ligaya. Ay, naku, na disgrasya yung isang hiwa ko ng isda. Yan ang disadvantage pag merong pet na pusa. Yan talaga nangyayari. So, ayan na ang eggplant. Tapos itong serrano. Ito, hindi ko lang bibiyakin kasi yung anak ko, ayaw niyan yan. Ayaw nila spicy. Si Marco okay, pero yung isa ayaw. Okay, yan, okra. Lagay na natin ang okra. Luto-lutuin natin bago yung sumunod. Okay. Okay, takpan natin at hintayin natin ng 5 minutes. Okay, after 2 minutes, isunod na natin yung kamote tops. Uy, ang sarap ng amoy ng quinoa. Kinuwang bangos with sea grapes, with lato. Ayan. At yung lato, ilalagay lang natin mamaya pagka naluto na. Sorry guys, ang ingay ng paligid. Okay, after 2 minutes, tingnan natin. Yan na nangyari. So, 3 minutes pa lang, luto na guys. Malakas kasi ang apoy. Ayan, oh, makita nyo naman, ang milkfish ay luto na. And then, amoy na amoy mo ang aroma ng lahat ng spices at saka yung gulay. Pero, titikman ko muna kung okay ba. Wow, sarap. Okay na. Ayaw natin ng masyadong maalat. Kasi yung lato na ilalagay natin ay maalat din yun. Kaya 1 tablespoon of salt is okay. Yun, black pepper. Ngayon, patayin ko ng apoy. Patay na ang apoy bago ko ilalagay ito. Ilalagay ko lang sa ibabaw guys. Itong yan. Yan. Para maglasang dagat. Ayun. Kita nyo? Wow, very nice. Lato. Okay. Nakita nyo yan, may lato na siya. At nandito na yung ating fish. Ang milkfish. Yan. Ayan. Tapos, nagbibigay tamis itong kamote tops. Ayan. I call this bizarre food. Yan ang mga luto ko na sariling recipe. Okay? At takpan ko na, pwede nang kainin. Yes. Very simple, healthy, very quick to cook. Okay? Thank you so much guys. Please like, comment, share, and subscribe. At, yan. I-share nyo para sa ganun ay magpakarami tayo dito sa channel at para ma-enjoy nating lahat itong mga luto ko. Okay, bye-bye. Love you mga kachi. Ito na yon with lato. Oh, sarap pa.